ya, ma'am. Ito kasi... Ha? Nani? So na, no? Ah, so ka? So ka? Ha? Nani? Uy, mahulog ka. Sabi, gusto na, no? Ha? Hindi ko siya maintindihan ang gusto mo rin. Nani ka na, sabi? Nani ka na? Iiyak na siya. Nani ka na? Galit na siya. Galit na siya, hindi ko alam kung anong gusto nang gawin nito. Kuridos, ano? Kanina pa kami nag-aaway. Nani? Tira? Kaya ka na, ha? Ay, magbubog ba na ito eh? Ay, dos. Mama, waka na, mama, dos na sila. Balik mo siya, hindi ko siya maintindihan. Ito yan, ha? Hindi, magbubog sa mga. Magbubog, walang bu? Ako walang bu? Hindi ka magkaintindihan. Anak. Mas masakit na ulo ko. Kuya, kanina yun, kuya. Ambot sa iyo. Ambot sa iyo. Iiyak na siya. Push your head back. Head. Where's your nose? Nose. Where's your ears? Where's your tongue? Hands, Andy, where's your hands? Hands. Bad smell no feet, what? Bad smell no feet. How old are you? 1. Smart baby. Kiss mama. Kiss mama, ba? Kiss mama ka ba? Kiss mama. Kiss mama. Yang ano ko kihin. Yang ano ko kihin. Bakit ka tayo mo ng bahay mo dito? Ha? Ano ka ba anak ko? Uy! Magbong ka. Mahulog ka. Hiya tigidig. Hoy. Suko ito yun. Masakit pa ako, ha? Ikakis mo na sa akin pag may masakit pa. Kuko, harap. Ay, mo okay na yun? Dyan, usok. Bye-bye.